Hi guys, it's me Brix and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. Hello. So, it's been a while since my last video that I uploaded on my YouTube channel on YouTube. So, matagal-tagal na din, I guess 2 weeks, 3 weeks. So, ayun. And by the way guys, meron sana ako mga videos na i-upload but na-delete ko. Hindi ko alam kung bakit, pero ayun, na-delete ko siya kasi transfer ko siya sa laptop, pero nung nag-delete kasi ako ng mga files, hindi ko alam na delete ko din yun. So going back, so ayun, ang title ng ating video is my second dose of vaccination, para ganon. Basta yun, kasi sa vlog natin for today is pupunta kami sa Lasal kasi doon yung isa sa mga vaccination center, magpapa-inject kami ng second dose. And by the way guys, meron sana itong part 1 nung last August, kaso na-delete ko yung mga videos na yon, dala ng hindi ko na malayan kasi nung gumawa ako ng mga school activities through video, nagdi-delete ako agad para merong pang storage yung phone ko. So ayun, na-delete ko siya. So and hindi din naman yun full video kasi yung pagpasok pa lang talaga namin doon sa Robinson, kasi yung first dose namin is sa Robinson. Dalawang vaccination center lang kasi dito sa amin sa Iligan City, Robinson's Place, Iligan, and Lasal Academy. So yung first vaccination namin is sa Robinsons, and ngayon is sa Lasal. So ayun lang, hindi ako nakapag-upload din kasi busy kami sa mga kaklase ko gumawa ng thesis proposal. So ayun, madaming gawain sa mga academics. So ayun, we are trying our best na to fulfill our duty as students do. So ayun, and ngayon nakapag-vlog ako kasi kakatapos lang ng thesis proposal and data gathering na kami ngayon. So ayun, i-try ko mag-vlog para meron tayong upload. And ayun, so I love vlogging kasi. So mukhang mahaba-haba itong istorya na to, pero hindi ko alam kung saan tayo dadalhin ng aking pagbablog ngayon kasi I am trying to build up again my confidence na mag-vlog sa public, kasi hindi talaga ako full confident na mag-vlog sa public, pero try natin mamaya, no? So ayun, stay tuned lang tayo. So ayun, and ayun, meron na kaming sleep and everything. So inaantay na lang namin yung service kasi meron kami free service. So thank you pala sa effort sa behind this. So ayun, so na-vaccine na din. So ayun, and ayun lang. So update ko na lang kayo mamaya pag nandito na yung service and paalis na kami, and kung ano yung mga ganap mamaya sa second dose vaccination namin. So ayun guys, see ya! Hello guys, ayan, hello guys, magandang tanghali. So ngayon is nandito na kami sa Lasal. So kita nyo yun, ayan, Lasal. So ayan, and naglalakad na lang kami, sobrang init. Hindi na kami nag umbrella. Wala na slip din yata. Nakapanan dinding moro man to. Green? Ayan, lagi. Ano na dinding. So, yung mga kasama ko na sila.
Dito sa gym ng bakuna. Hi guys, so ayan guys, nandito na kami, nakapila na kami guys. And may mga upuan dito, ayan. And nakapila na kami. And ayan, nasa harap ko si Tess. Hi. Ayan po. So Stacy, si Ma'am. So ayan. And mayroong orientation doon na nangyayari. So ayan siya guys. And may bantay dyan, di ba? So antay-antay lang tayo. So let's go. So ayan guys, tapos na ako guys. So ayan, dito na ako, papasok na ako. So andito na ako. Dito na, dyan ako papasok. So, papasok na po ako. So dito, magpapakita tayo guys. Magpalibre ang tao. Ano nga, masana sila nga. Katong taga-dots ba? Masuko, manggod si ma'am. Uy, pananghid ng likudaan. Adi ko eh. Tawag ko yan. Murag ako na masungkot. Ila ko na? Ang saman ko? Wala ka na? Gamot naman po ako. Total, sarap ito ako. Nag-atong 20, nag-open. Sila rin open. Nalibig natin 20. Mama sa? Saan? 120. Dito na sa glass ba? Ang katong Sila mo, 20 ito. 9684. Dito na sa So guys, just an update. Ayan, step 5 na ako, consultation sa doktor. Wala sila. Wala. Sarap ang Okay lang. wala kang allergies. Wala mo. Hindi mo bakon. Wala din mo yung tambay. Wala kang luya. Wala mo. Wala na eh. Post to COVID. Wala. Wala ka na tagaan ng laing klaseng bakuna. Wala mo. Nakaluya. What's your name, sir? Sa Tandosa. Saino, dito, sir. Oh my God. Hello guys. So, ayun, di ko na kayo na-update. Pero ayun. And, ayun, nabakunahan na ako. And, ang feeling after ng vaccination is, meron siyang pintik-pintik, parang ganun-ganun ba. Basta nagpintik-pintik siya after injection. And
ayun, expected na anong tawag nito? Nakadungan taktikan. Poy-poy. So, Ganun naman ha. Tulak ko kabalo nila ko. Ako sa napabakuna ko. Ako sa yung tata. Wait, ito na babakuna ko. so last step na low risk monitoring na lang guys. So, hindi ko na vlog kanina yung pag-inject talaga. Kumante ko diyan na sa likdian. Ayun. Ito na ako ato sa inyo. Anak dana. May kay naulit anak ng baby din no. Sige ako kag ina og tambal na. At least ba kung mamonitor lang gid bitaw dayon. Matiman lang. Mulian gid. Ayun magpabaya. Ana gid. So, hello guys. Ayan. Just done with second dose. Ayan. Ayan o. So, ayan, tapos na. Tapos na yung second dose. Ayan. We're done. Ato mi abuno. Nami sakyan na Tapos katagan. na. So, hello guys. Ayan, tapos na. Taksi na sad mo? Yung fully vaccinated. Ang si mama. Lagi Hinantay na lang namin yung iba. So, let's go. Nay kana dali ra na monitor yun sa day ba Done. no? Silo ka. So, ayan guys, nag-picture sila. Picture, tapos na ako mag-picture. Ito mo oh. Ayan, si mama. Anak. Asa kanina sa mga sakyanan ka hati eh. Si oras day. Mantay orient no. Sunod ta ba? Ang first dose na eh. Paligyan kay multi, ano na to panghatag sa iyahay. Ang tarong siya, multi, So, hello guys, pauwi na kami guys. We're done. So, hello guys. So, yan. Just got home. So, yan. Kakauwi lang namin. And, ayun nga. So, yun lang yung mga ganap sa vlog natin for today. So, yun yung ganap sa second dose ng vaccination namin. So, ayan. And, yun. Wala naman ako masyadong nararamdaman. Siguro yung pagtanggal lang ng, ng tawag nun. Basta yung pagtusok tapos pagtanggal is tumitik siya ng 3 beses, then wala na siya, hindi naman masakit, ayan, wala. So ayun, and ayun nga, kakauwi lang namin, and dito ko na ang aking video. Thank you so much for watching, and magpabakuna na yung gusto mapabakuna, and hindi naman ito sa pilitan, nasa inyo yung desisyon, pero ayun. Dito ko na yung aking video. Thank you so much for watching. And please don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. So yun guys, follow nyo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. And ayun lang guys. Thank you so much. Hope to see you in the next video. This is Brix Tiguman saying, Annyeong, bye!